Mga ka-idol, nagbabalik pala ako Bicol Vloggers. Yun, medyo matagal tayong walang upload na video kasi medyo matagal-tagal akong busy sa trabaho. Ito kasi yung mga ginagawa ko araw-araw. Ito, sa likuran ko mga ka-idol, poste, saka yung bintana. Yan, ginawa ko ngayong araw. Yan mga ka-idol. Gasolinahan nito mga ka-idol. Tapos yan yung kasama ko. Wala mga ka-idol lang yung ginagawa ko araw-araw, kaya medyo matagal akong walang upload. Pasensya kayo mga ka-idol. Sana suportahan nyo pa ako sa aking pagbablog mga ka-idol. Maraming salamat sa inyong lahat sa aking mga susuporta. Yan nga mga ka-idol, nandito. Kung makikita nyo mga ka-idol, nandito kami sa malapit sa Meraki ng rin na Mercedes nandito, no? Rin na Mercedes mga doon. Yun, no? Meraki. So mga ka-idol, hanggang dito lang muna yung video kasi hindi pa ako tapos. Nagpifinishing pa ako. Yan yung libro namin. Nag-ano ng halo. So, diba? Let's go. Yan pa mga idol. Yan, katatapos ko lang, tas yung bintana. Ayan yung na-mission accomplish ko sa isang araw mga idol. Ngayon may tatapusin pa ako. Yan, diba? So mga ka-idol, hanggang dito na lang yung video ko. So maraming salamat sa inyong mga nagsusuporta sa akin. Bye bye, I love you.